Welcome sa aking channel, Bisaya Ko TV. Ngayon, ang lulutuin ko ay napakasimpleng cassava cake. Ito lang ating mga ingredients. Ito isang frozen na grated cassava, condensed milk, isang lata rin na coconut milk, at 5 kutsara na tinunaw na margarine. Ngayon, ihalo na natin ang ating mga sangkap. Dito ko rin siya lulutuin sa foil na ito. Masyado na na-defrost kasi kakabili lang namin ito. So ngayon, ihalo natin ang gata. Haluin muna natin bago ilagay ang ibang sangkap. Madali lang sana to pag defrost na talaga yung totally defrost na yung cassava natin. Kaya lang ay ibang pa medyo matigas. Susunod ko na ang condensed milk. Isang lata. Kaya hindi natin maglalagay ng asukar. Kasi matamis na tong gatas na to. Saluin natin ng mabuti. Halo-haloin natin ng maayos. Simple lang to masyado, pero masarap to pag maluto na. Dahil, lalagyan din ito ng toppings mamaya. Condensed milk din ang ita-toppings ko nito. Next ay ang tinunaw na margarine. 5 kutsara tinunaw na margarine. Siya, haluin lang siya ng maayos. Tapos, papainit ako doon sa oven para maluto na siya. Ganito lang kadali. Tsaka konti lang yung ingredients niya, pero ang resulta napakasarap. Habang hinahalo natin ito, dapat nakahanda na rin yung oven. Kasi lulutuin natin siya ng 1 oras sa 170 degrees. Ganun kainit. Sige. Lalagay ko na to sa oven. Lalagay ko na siya dito. Isang oras. Ngayon, after isang oras natin nilagay sa oven, ito na yung resulta niya ng cassava natin. Para mas lalong maging masarap, lalagyan natin siya ng toppings. Ang ilalagay ko na toppings is condensed milk pa rin para ang lasa niya is parang yema. Lalagyan ko siya, tapos i-oven ulit siya hanggat sa mag-brown yung condensed milk. Mga kalahati din ito ang may lalagay ko.
Kalahating lata, I mean. I-oven natin. Slow lang para mag-brown siya. Tsaka kayo na mag-check, kayo na mag-tansya kasi pahihinaan natin yung oven hanggat sa mag-brown itong toppings nyo. Para yung pagkain nyo is parang yema na siya, yung lasa ng toppings. Makikita nyo to later pag mailagay ko na siya sa oven. Ngayon, ibabalik ko na siya sa oven. Ang init! So, ngayon, luto na ang ating cassava cake. Ito na yung toppings niya. Pina-brown ko talaga siya kasi mas masarap siya, mas malasa. Parang lasang yema talaga yung yung brown na toppings ng condensed milk. Ang sarap niyan kainin. Sobrang talaga, yummy yummy. Okay, tikman nyo na.